gusto ko lang po magpasalamat no sa pag si imbitan nyo sa akin dito po sa inyong awarding. So congratulations po sa mga awardees. Yan so syempre pinapasalamatan ko po yung mga leader si Upline Kurt. Yan so sila Upline Rian, sila Upline Renel, si Upline Kester. Yan so maraming maraming salamat. Eh syempre ang ating butihing Upline na si Upline Warren Trinidad. Yan. so isa sa mga pinakamabuting Upline talaga na nakilala ko sa buong pag-uuno ko. Ah, so isa rin sa mga naging inspiration ko kung bakit talaga ako nagtuloy and isa rin sa mga inspiration ko kung bakit ako naka-red ngayon. <laughs> so hindi niyo alam red lions din ako. Hindi, <laughs> Rick ko siya po. Hindi, joke lang po. So, talagang ano, talaga si Ablain Warren, ah, uh, isa pong parang naging kuya ko na rin. Tama kasi talagang pag may mga tanong, pag may mga plano, kasi wala na po akong upline, eh. Wala na akong, wala na nagtuturo sa akin eh. Tama, so sila po yung naging gabay ko dito po sa ginagawa nating business. So anyway, pakilala po ako. Ako po si Moy Manapat. Yan, so isa po ako sa mga uh, kumita ng malaki sa ganitong uri ng negosyo. Yan, so pakilala lang ako kasi gusto ko ngayong awarding na to mas natin. And syempre gusto ko marami karing matutunan. Okay, so share lang ako. Yan, so ang pangalan ko po is Moy Manapat. Uh, uh, ang, ang pangalan ko po is Moy Manapat. Yan, so galing po ako sa Team Champions. Yan, so ako po yung pinaka grand mentor ng buong Champions. Yan, so ito po yung uh, ito po ako dati 11 years ago. Okay, so magte-12 years na po ako sa this coming January. Okay, so 11 years ago ito po ako dati. So in short, talaga nagsimula rin ako sa walang wala. Tama, so sino, zero knowledge din ako sa ganitong negosyo. Pero alam mo dahil sa ganitong business, tama, so talagang ano nagka-resulta rin. So ang ang ipapakita ko sa inyo kung ano yung result na result ko in old normal. Okay, so nung new, nung old normal kasi ngayon po ay new normal. Ito po yung online. Dati po hindi po kami online. Talagang mahirap po, hindi po naging madali yung simula namin. Tama. So, kasi marami nagsasabi sa amin na upline. ko ang hirap naman itong online. Nagpo-post naman ako, kumakausap naman ako. Pero bakit hanggang ngayon wala pa rin? So, guys, tandaan no, hindi, hindi, hindi po mahirap ang online. Actually, napakadali po nito. Talagang pag-aaralan mo lang siya. Tama. So, dati po mahirap. Bakit? Pag meron kaming mga referral, pupunta kami ng office. Tama. Pag meron kaming mga invite, tama, dumarating sa time, nanginid na pa kami. So, ano yung kidnap? Yung dadalhin ka namin sa opisina, hindi mo alam bakit ka nandon Hindi, parang mali yung way ng pag-ano namin, pag-anyaya namin. For example, may papakalala kaming chicks. Tama? So, syempre, tropa ko sasama, bata eh. Pagdating doon, negosyo pala. Tama? So, yun po yung kidnap. Sasabihin namin, birthday, trabaho. So, yun po talaga. Kahit sino na lang ma-invite namin. Po, uh, okay lang dati. Tama? So, ito po yung result ko nung Odno. Pero alam mo, pinag ko yung business. Tama so nag-training ako pag may mga training niya, yes. lalo si Coach Ware, pag may mga trainings talaga siya, nandun ako sa harap kasi ang lagi niya sabi dati, kung sino yung lagi natatalsigan ng laway na speaker, yung mayaman. So hindi ko makalimutan yun, so talagang nandun ako sa harap, nakikinig ako, nagpagayad ako sa taong nagdala sa akin dito, and uh, talagang ano, talagang hindi ako nawawala pag training, talagang natututo ako kasi yun po yung magpapalalim sa inyo. So yun po, ginawa ko po yung negosyo, so talagang ano, talagang sobrang blessed. Bakit? Kasi in 7 uh, months ginagawa ko po yung business. So 17, nagkaroon po ako ng sarili kong kotse. Yan. So, tapos 18 years old, so kumita na po ako ng million dahil sa ganitong negosyo. Okay, so 18 years old, uh, naging billionaire's club po ako ng buong company. And that time, ako po yung pinakabata. Yan. So second car for the expedition ulit. Third car, yung day genesis. Ayan, so, eight, na, uh, 19 years old po ako. Uh, meron po ako sariling sports car. So, pang-apat, for the expedition. Dapat yan pala yung ulit. So, for expedition, pangalawang expedition ko po yan. So, dahil din sa ganitong negosyo, ang first property ko po is uh, condominium. So, nagkaroon po ako ng condominium at the age of 20 years old. Okay? So, dito ko rin naranasan mag-1 million. Okay so imagine no nagstart ako 2010 first time ko nag 1 million 2019 so after 9 years pa tama kasi kung bakit ah uh, konti lang kaming nagwan 1 million before kasi mahirap talaga to tama nung offline tama so mahirap talaga siya kasi mamamasahe ka tama biyay pa lang kubusta yung oras mo so in short talagang mahirap po ito dati tama so ngayon po mas pinadali siya so dahil sa ganitong negosyo, yan, so 1 million check before pandemic. So bago po nag-pandemic, uh, kumita po ako ng 1 14, So technically, yan po yung pangalawang 7 digits na income ko po. 1 million So yun po, suddenly, yan, so ito po yung pinakamalaking pagsubok talaga na nangyari po sa buong buong industriya bakit kasi nagkaroon po ng pandemic. Yeah, so ngayon po ah, gusto ko ma-inspire ka lalo po sa mga nahihirapan. Sinasabi nila, ah, ang hirap nitong online. Tama, so tandaan mo lahat po kami nag-back to zero. Kasi dati, sanay kami, nasa harap namin yung mga kausap namin, sanay kami nag-oopisina. Ngayon, can, can you imagine, anong nangyari po nagkaroon ng pandemic? Di kami makalabas ng bahay. Tama, tama, nag-lockdown pa. So walang choice kailangan namin umisip ng paraan na magawa namin yung negosyo ng nasa loob ng bahay. Tama, nang, nandito lang sa bahay. Na, na, Nagagets mo yung point ko. So, yun po, anong nangyari po sa akin that time? Nagkaroon po ng pandemic. Can you imagine, oh, from 1,014,748, ang naging income ko na lang po is 18,200. Simula May hanggang June. May 1 hanggang June. Ah, April pala, January, February, March, April hanggang June. Imagine oh, ang income ko po is 18,000. So kung i divide mo sa trion, ang kinikita ko na lang is uh, parang nasa 6,000 na lang per month. So sobrang hirap po sa part ko. Talagang sinubok din ang panahon. Tama, so sinubok kasi ano yan eh, walang pinipili ang pagsubok eh. Tama, kahit kumikita ka na, kahit nagsisimula ka pa, talaga may pagsubok. Ang, ang mangyari lang talaga kung paano mo siya i-handle ng tama. Tama, so kung paano mo handle yung emosyon mo. Alam mo, yung time na yan, yan po yung mga time na hindi ako makatulog. Tama, kasi hindi... Hindi dahil uh, hindi dahil gusto kong mag-quit so never ko pong inisip na mag quit ako. So ganun din sa mga nahihirapan. Kung nahihirapan ka sa online, 'wag mong isipin mag-quit. Tama bakit? Lahat ng bagay na papag-aralan. Tama, so 18,200, so from 1,014,000. Alam mo, ang pinakamahirap na part kasi dyan, kumita na ako ng 1,014,000. Tama, ang pinakamahirap dyan, yung naging 18,000 na lay income mo, so naging botal siya ng kinikita mo. So dyan ako umisip ng parang, sabi ko, hindi pwedeng ganito. ama sabi ko, hindi pwedeng ganito, kailangan makabawi ako. Kung nakaya nila, kaya ko rin gawin. Ama kasi may mga magagaling sa online before Sabi ko, kung sila nagagawa nila, walang dahilan para hindi ko magawa. So, anong ginawa ko? Talagang pinag-aralan ko. So, ang ikikwento ko po ngayon, paano, ko po, paano po ako nakabawi? Okay, so how to get massive result. So alam ko gusto mong mag magka ng malaki. Alam ko gusto mong gu gusto mong ano, gusto mong magkaroon ng resulta na baliwan. So ito po 'yo, baka makatulong sa to. So number one, learn to unlearn. Always be a first timer. Alam mo ito'y sakit ng mga matatagal na. Hindi tanda mo lalo sa mga matatagal na, hindi porket matagal ka na, hindi ka na makikinig. Tama, hindi porket nagka-coach ka na, hindi porket nag-100,000 or even kalahating milyon, nag-milyon ka na. Hindi ibig sabihin no, na hindi ka na makikinig sa mga uplines mo, sa mga coaches mo. Kasi ako nga eh, imagine mo ako, 11 years na ako sa business pero nagtatanong pa rin ako. Tama? So wag na wag lalaki ang ulo mo. Hindi porkit kumita ka na, hindi ka na makikinig. Hindi demo sa mga bago, ganun din. Kailangan mong matuto. Tama? Ang trading pa ulit-ulit yan, oo. Pero ang kanta, hindi mo naman, na, nung napakinggan mo, kabisado mo na kaagad eh. Tama so ang ang ano ang kanta inulit-ulit mo kaya mo siya naintindihan kaya nag-internalize sa'yo. So ang ginawa ko po paano ako nagka-resulta ng malaki kasi naging first timer po ako ulit. Tama so paano maging first timer kasi imagine ng first time ka, di ba? Lagi ka excited. Kahit sino kaya mong i-refer eh. Di ba? Ampli may kausap tayo, coach, may kausap tayo. Pero nung tumatagal ka na, Tama, nare-reject ka, napapagtawanan ka. Alam mo yun, nawawala yung excitement mo. So, always be a first-timer. Kailangan lagi ka excited, kailangan willing kang matuto, Hindi porkit pumita ka na, hindi eh, ka na makikinig. Tama, so yun yung unang-una. Tama, so learn to unlearn. Kailangan always be a first-timer. So, number two. Okay, so learn to unlearn. So, eto na po. Nagkaroon po ng, ah, uh, nagkaroon ng, di ba, nag, nagkaroon ng uh, pandemic. Tama, So, bumawi ako. So, ang ginawa ko, talagang inaral ko yung negosyo. So, October 26, 2020. Yeah, so, kumita po ako ng 1,156. So, yun po yung pagbawi ko. So, from 1 million, tama, 1 million Naging 18,000 in 3 months. So, nakabawi po ng 1.1 million na October 26. ama So, nung unang, awan uh, one impossible ng uno, hindi po ako kasama dahil wala akong income noon. So, yun po yung pangalawa. Okay, so 1.4 million income nung December 2000 at sorry mali siya, 2020. Okay, so kung makikita mo ilang cheque yan, pito. Tama kasi meron po tayong tinatawag na multiple branches. Kaya kung ikaw hindi mo alam yung tinatawag na multiple branch or kung ikaw alam mo na, nako, walang kumita dito ng malaki na isa lang yung branch na kinuwa. So kailangan, damihan mo yung branches na kukunin mo ama kasi walang kumita dito. Ulitin ko, walang kumita dito ng malaki na isa lang ang branch. Tama, ganun din eh, magseseryoso ka rin lang naman. Tama, magte-training ka rin lang naman. Eh di, gawin mo, doon ka na sa mas malaking kitaan. Tama, so number two. So number one, learn to unlearn. Number two, the importance of vision board. Alam mo, uh, gumawa po ako ng dream board. Tama, kasi parang ano yan eh, ang vision kasi creates excitement. Tama, ang gawin mo, pikit ka. Uy, sabi ko, pikit. Hindi, <laughs> joke lang. Ako. pikit ka ngayon. sipin mo, merong mangga. Nama, merong mangga sa lamesa ng bahay nyo. Tama, yung mangga na yun, ang ginawa mo, hiniwa mo. Hilaw eh. Yung alam mo, yung talagang... Tama, maasim na maasim. Ang ginawa mo, dali-dali mong uh, sinawsaw sa ano, sa bagoong. Tama, tapos kinain mo. O, kagatin mo ngayon. O, diba, so... I'm sure ngayong oras na to, mama, ngayong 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 oras na to, I'm sure nangangasim ka. Yun po yung uh, ganun po ka-powerful yung utak ng tao. Pag iniisip pang isang bagay, mangyayari. Imaginein mo, ang in-imagine mo pa lang yan, tama na kinakain mo, mangga, nangangasim ka na. E eh, paano pa pag in-imagine mo lagi yung pangarap mo? Tama, so vision created excitement. So be careful how you think your, your life is shaped by your thoughts. Tama, so nasa Bible po yon, mag-ingat ka kung anong mga bagay na naisip mo pag sinabi mo, ah panghirap naman nito, mag-quit na lang ako. Yun talaga yung mangyayari sa'yo. Tama kasi yung buong katawan mo maapektuhan. Tama, pag inisip mo, ang katawan susunod. Tama, pag inisip mo na, ah kaya ko to, pag-aaralan ko. Ah kaya ko yan, bigyan mo lang ako ng konting panahon. Yun din yung mangyayari sa'yo. So be careful how you think your life is shape. shape by your thought. So alam mo gumawa ako ng ano dream board. So ako sinasuggest ko sa iyo, gawa ka rin ng dream board mo. Tama? So ginawa ko po to December 31, 2020, 11:54. So 6 minutes na lang 2021 na bago magputukan. So talagang every taon ginagawa ko 'yan. So ito po yung mga goal na sinulat ko, 8 digit savings, may mapauwi akong OFW. Okay, so mas maduplicate at maturuan ko yung mga direct mapag-isa yung grupo ko, mas masayang pamilya, more streams of income, healthy body, house and lot, 1 million a month na income. Yan, yeah, so, more superstar leaders and top 5 international top earner. Yeah, so, yung po yung sinulat ko, alam mo, talagang nag-decide ako na sabi ko, oh, hindi ako papayag ngayong taon na to. Tama, 2021. Hindi ko makuha yung mga pangarap ko. Tama. So number three, the dig concept. Ano ba yung big concept? Ibig sabihin nun, daily income goal. Kung gusto mo kumita ng malaki, guys, tama, huwag kang papayag sa isang araw, walang nangyayari. Tama kasi, di ba, nagsulat ka ng pangarap mo. Tanda mo, kahit anong sulat mo dyan, kung sa isang araw, wala kang ginagawa. Kung sa isang araw, pumapayag ka na, hindi ka nagkaka-income, wala kang kinakausap, wala kang nadidirect, maniwala ka sa akin, malabo yung mga sinulat mo na goal. So, kailangan yung mga sinusulat mo na, nagol goal, meron niyang kaakibat na trabaho. Tama? Kung mas malaki ang goal mo, kailangan mas malaki yung trabaho mo. Okay, so, yun yung tiyatag na dig concept. Kailangan everyday, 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 huwag kang papayag na walang nangyayari. So, eto na po. Eto ang pinaka nakakabaliw talaga sa negosyo natin. Eto po yung resulta ko sa new normal. Ma, so, God is good to me talaga. God is good to us. Lahat po tayo talagang sobrang nakaka-amaze po pag, pag, ang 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 Lord na ang kumilos. Talagang walang makakapigil kahit sino man. Tama kasi ako ang ang mindset ko guys, 'di ba? Ang sinasabi mo up. Ah, Lord, sana magkaroon ako ng 15 accounts. Alam mo, si Lord, tama ang Lord natin, 'di ba? Kaya niyang ibigay lahat. Tama, so sabi nga sa Bible, 'di ba? I know the plans for you, na to harm you, but to prosper you. The plans to give you hope in the future. Tama, so ibig sabihin, bakit, bakit ko umiling kay Lord ng 15 accounts? Eh, pwede ka naman niyang bigyan ng 100 accounts, ng 1,000 accounts, so 1 million accounts. So, ibig sabihin, wag mong limitahan ang ating Diyos. Tama, lahat kaya mong gawin. Basta, bigyan mo siya na, uh, tapatan mo siya ng kaakibat na trabaho. Naintindihan nyo, sa so, ito po yung resulta ko sa new normal. Alam mo guys, nakakabaliw dito. Nangyari to 7 months lang. Tama, so ang point ko, kung ano yung mga nangyari sa akin nung 9 years, pwede ba lang mahigitan ng 7 months lang? Ama, so ito po yung nangyari sa akin. So ang second property ko po, yan, nakabili po ako ng uh, property sa Victoria Sports, Caloocan. Yan, so ito po yung pangalawang property ko. So, eh, di ba nagsulat ako sa dream board ko, na gusto ko marami akong streams of income, tsaka marami akong house and lot. Ama, so talaga nag-decide ako, sabi ko hindi ako papayag na 2021, hindi ko mahit yan. So second property, ah uh, Victoria Sports Caloocan. Pangatlong property ko po, meron po akong 3 doors apartment. So meron po akong pinapaubahan na apartment sa Bulacan katabi po siya ng factory. Tama. So eto gusto ko na isingit talo po sa multiple branches, no? Kung naghahanap ka ng negosyo, nako maniwala ka sa akin. Bago kami, naglalabas kami ng milyon para makapag-business. Tama ikaw, imagine mo, magkaano 15 branches. Sabihin na natin 135, nang hinayang ka pa. Eh, nang, ang, nilabas nga, ang nilabas ko dyan, 2 million. Ang pagpapalipat ng titulo, 150,000. Tama. So, ibig sabihin yung 135,000 mo, walang mararating yun. Kami, naglalabas kami ng million para mag-business. Eh, ikaw, napakitaan ka ng 15 branch. Di ba? Nang hinayang ka pa. <laughs> so, tandaan mo, Ulitin ko kasi seresoy mo, dami mo yung account mo, dami mo yung branches mo. So, third property, property. So, three doors apartment. yeah, so, dahil sa ganitong negosyo, nabili ko rin yung dream bike ko. So, Z1000R. So, shoutout po kay Coach Warren talagang nang nakasama ko. Ang tawag dyan, law of association eh. Kung sino'y lagi mo nakasama. For example, meron kang apat nakasama na kumikita ng 1 million. So, most likely pang lima ka na kung nakakasama ka sa kanila. So, ang pinakamasarap dito sa, ano, dito sa ganitong pangyayari, Hindi naman yung yan, maganda yung bike mo. ba diba, mamahalin yung helmet mo. Hindi, hindi yun eh. Kasi, sa totoo lang, uh, ang pag ang pagbibigbike po, ito, kwento ko lang, no. Ang pagbibigbike po, para talaga sa mga may pera talaga. Kasi imagine mo, helmet, 30, 35, 50 mil, di ba? So, <laughs> so ako, ang, ang, ang helmet ko parang tatlo eh. Ayan, so ibig sabihin, isa pa lang tatlong helmet ko and mangs na kaagad, o di ba? So hindi siya yabang ang point ko para talaga siya sa may pera. Kasi wala namang loko-lokong ano, di ba, na walang pera na ng big bike, di ba? So ibig sabihin lahat ng ano, lahat ng may big bike sobrang pera na lang nila yon, kasi dyan ko na din yung mga kumikita ng malaki. Hindi lang sa tinagawa nating business. Meron dyan mga buy and sell. Meron dyan. May negosyo sa labas. Meron dyan. Ganito. So, ibig sabihin talagang ano, talagang napakasarap dahil nakasama ko rin si President William Barbo. Yan, so si Aprimon, so nakakasama ko yung mga tao na yan. So, ang sarap kasi nung nakasama ko sila, sabi ko wala pa pala yung resulta ko. So, dyan ako na-motivate. Hindi niya isa sa mga nagpa-motivate sa akin. Sabi ko, wala pala yung resulta ko. Pag tinatanong ko yung bahay ni, ni Coach Warren, Coach, magkano yung bahay mo ulit? Ah, napagawa ko yan, ganito. Pero yung value niya, ganito kasi tumaas na. So, dun ko na-realize na wala pa pala yung resulta ko. So, sabi ko, kailangan ko pang humataw. Tama so alam mo, ang ginawa ko talagang tinapatan ko ng trabaho, hataw, yung umaga ginagawa akong gabi, yung gabi ginagawa akong umaga. So fort property ko po, meron po akong um, lupa na overlooking sa Antipolo City, so corner lodge siya. So meron po akong P-property sa Pililla Rizal. Okay, so ito talagang malupit ang view niyan eh. Talagang kung ano nakikita mo kay Iron Man, di ba, yung bahay niya dun sa tuktok ng bundok, parang ganun siya. So ganun siya kaganda. So bakit ako mahilig sa mga overlooking properties? Kasi po, laki po ako sa iskinita, Okay, so wala po kaming sariling bahay. So na-motivate ako, nasabi ko, hindi ako papayag na hindi ako magkakaroon ng resulta. Kailangan, mahit ko yan. Tama, so yung sinulat ko sa vision board. At syempre, meron ka pang na-miss. Meron po akong sixth property sa Sambales, meron po akong front lake property dyan na 10,000 square meter. So, bago ako makapunta dyan, parang kailangan tatawid ko pa ng bangka. Tama. So, pagtawid mo dyan. So, ang ganda kasi parang ayun yung New Zealand ng Pilipinas eh. Yung Sambales. So, talagang maganda siya. Tama. So, meron po akong property dun. So, kung di mo alam kung gaano kalaki 10,000 square. So, para ma-imagine mo lang. Ang ano po, ang, ang isang sasakyan, Okay, kasya ang ano doon, siguro mga 5 square meter. Okay, so 5 square meter ang isang sasakyan. So kung 10,000 yon bilang yung mo kung ilang kotse kasya dyan. Ganong kalaki yan. Okay, so meron po akong property dyan. So, eto rin. So, se uh, noong September po, bumili po ako ng 7 property sa Palo Alto Rizal. Yan. So, imagine guys, alam mo nakakabaliw sa business natin. Ang nakakabaliw dito, nakabili po ako ng 6 property sa loob ng 7 months. Grabe, no? So, doon ko na-realize na buti na lang may ganitong negosyo. Buti na lang nung mga panahon nahihirapan ako, hindi ako huminto. Tama? So, kasi kung huminto ako noon, di ba? Paano ko makukuha yung mga bagay na yon? So, kung ikaw, nahihirapan ka, wag kang hinto. Tama? So, magtuloy-tuloy ka lang. So, syempre, yan. So, my latest check. Okay, so, eto na po yung latest check ko. Ready na ba kayo, guys? Yan. So, ready na ba kayo? So, mamaya na siguro, no? Mamaya ako na ipapakita sa inyo. Ayan, yeah, so tuloy po tayo dun sa tip. Ayan, yeah, so tip number four. Ayan, yeah, so teamwork makes the dream work. Okay, so teamwork makes the dream work. Ako po, uh, isang skill ko po sa business natin, isa po ako sa mga pinakamagaling mag-direct. Tsaka pinakamagaling magpasali sa negosyo natin. Pero alam mo, hindi usapin dito kung gaano kagaling mag-direct kasi natry ko na yan eh. Okay yun, nakakapag-direct ka. Pero make sure, nakakapagdirect ka yung mga dinirect mo, natuturuan mo, naaalagaan mo. Kasi marami sa atin, di ba, nakapagpasali ka lang. Tama, nung hindi na nagparamdam yung ano mo, yung dinirect mo, di ba, parang yama na, magdidirect na lang ako ng panibago. So parang hindi mo sa chinachaga. So dito sa negosyo natin, habaan mo yung PC mo. Okay, tandaan mo sa isang basketball team, mahirap pag ikaw lang magaling. Tama, so kailangan marami kayong magaling. So di ba, ang tagline nga ng GSW, di ba, ang tagline nila, strength in numbers. So, dapat maraming magagaling sa team mo, sa under sa ilalim mo. Tama so yun po. Uh, since ang ginagawa po natin ay teamwork, So, helping business po siya. anim uh, na po kaming top earners sa ilalim ko. Yan. So, iba't ibang background, employee. Nama. So, meron po mga empleyado, meron mga seaman. Merong engineer. So, dahil sa ganitong negosyo. Yeah, so, kami po yung team champions. So, ang dami pong kumita talagang sumabog din talaga ang grupo namin, Luzon, Visayas, Mindanao. Especially sa ibang bansa, sa Taiwan. Tama, so, pag nagigising ako, tuwing umaga, di ba, may nag, nag, nag magpapadala agad. 50 accounts, hindi na ako yung gumagawa. Sila na. Ganun nakakabalo yung negosyo natin. Yun yung power of duplication. Tama, so, yan. So, dahil sa ganitong business, meron ding nakauwi sa amin. Ha, yeah, so yung hindi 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 to umuwi dahil tapos na ang kontrata niya. Umuwi siya ng Pilipinas kasi yung kinikita niya sa abroad tri triple na ng ginagawa nating negosyo. Hindi pa nga hindi nga triple, times 4 na. Eh. Di diba? So kung ikaw kung gusto mo makauwi, seryoso yung negosyo. Ah, mas seryoso mo, 'di ba? Make sure oo, part-time ka, pero dapat ang attitude mo full-time. 'Di ba? Nakapag gagawin mo na yung business, make sure meron kang napepresentan, meron kang nakakausap. Marami kasi sa atin, pulling time. Anong pooling time? Pinul time mo yung negosyo, pero yung oras mo nilalagay mo sa mga bagay na walang katuturan. ba? Diba? So, kung gusto mo makauwi, lalo sa mga kabayan natin dito, guys, seryosohin mo to. Tama, so eto na. Eto yung latest check ko po, July uh, from July 2021 to October 2021. So, dumating po yung One Impossible. Ayan, so ang check ko po is 1,562,336. Grabe, no? So, actually, dapat papabuting ko pa ng December para malaki. <laughs> Pero kailangan eh, kasi mamaya kikwento ko. So, nakakabaliw yung business natin, guys. So, 1,562. So, kung mapansin mo, palaki siya ng palaki. Bakit nakakabaliw niyan? Hindi lang ako yung kumikita. So, actually, may downline din ako. Nagka-cheque siya, 340,000. So yun, so dahil sa ganitong negosyo, which is online lang, alam mo doon ma-appreciate, yung iba, hirap na hirap pagganap ng trabaho. Tama, yung iba, tama, na, na, nawalan sila ng trabaho, yung iba, panireklamo, diba? yung iba naman, away ng away, kung sino yung presidente. Ito, total, mag election Magbibigay lang ako ng input, output ba yun? <laughs> so magbibigay lang ako. Tandaan mo, kahit sino, ito ah, kahit sinong presidente ang ano mo, ang piliin mo, ang ang makakapagpabago pa rin alam mo ko sino ikaw. Okay, so ako wala akong ano sa politics, di ba? Kahit mag-away sila diyan, hindi sa wala akong pakialam sa bansa natin. Ang point ko, di ba, sisimulan mo sa sarili mo. Kasi di ba, away ka ng away sa politics. Kung ikaw wala ka namang ginagawa para mabago yung buhay mo, just ko. Kahit anong pake, kahit pinakamagaling na presidente pang ano mo, ang maranasan mo dito sa atin. <laughs> Wala ka walang mangyari. Tama? Tsaka wag nga, wag mong i-depende yung sari, wag mong i, yung, sarili, mong i yung success mo sa presidente. Hindi, hindi po totoo yun. Kailangan simulan mo sa sarili mo. Well, anyway, konti lang naman yon di ba? So, yun po, 1,562,336. So, eto na ang pinakamalupit. So dahil din sa ganitong negosyo natin, nakabili po ako ng panglimang sasakyan. Yan. So isusu uh, MUX. Yan, so ganda kasi ang setup niya, parang nasa kalahating milyon. Pang-off-road siya, so yung pangbondok ba. Ang uh, pogi talaga, talagang mataas, ang taas niya. <laughs> so nakakabaliw yung business natin. So binili ko po 'yan, uh, binili ko po 'yan ng cash. Okay, so binili ko siya ng cash. So ang ganda, sobra talaga. Yan. so kung mapapansin mo, ito po yung goal ko noong 2000, uh, 2020, yung ginawa ko siya bago mag, ano, putukan. Imagine mo, 9 out of 10. So, anyway, yung top 5 international, hindi ko pa na-chan. So, uh, technically, 8 out of them, yeah so, yun po yung nang, uh, na-hit ko dahil sa ganitong negosyo. At the same time, kasi nag-decide ako na sabi ko, hindi ako papayag na hindi ko makuha yung pangarap ko. Number 5, never be complacent. Okay, so ito yung gusto ko rin i-address sa mga luma na alam mo, ang dumating ako sa time na, di ba, 11 years na ako sa business, sabi ko, okay lang yan, 11 years naman na ako, pwede na ako magpahinga, binigay ko naman lahat sa uno eh. Di ba, yung mga ganong sakit, alam mo, wag, ah, yun, yung, yun yung papatayin mo sa isip mo. Kasi ako, marami akong mga nakasama na matatagal na, okay na yun, tagal naman na ako, relax-relax muna. Ako, hindi ako fan ng ganong tagline kasi Imagine mo, maraming mga bago ang bong ngayon. Di ba? So, kung hindi ka magiging competitive, mapapag-iwan ang talaga. Ah, tama naman yun, binigay mo lahat. Binigay mo lahat sa tagal mo sa uno. Pero, ang tanong, ilang ilang months ka ba nag-uuno? Ah, kasi iba yung one year ka na, pero yung hinataw mo, one month lang. Di ba? So, never be complacent kung nagkakotche ka, dagdagan mo. Kasi tingnan mo, ako, lagi ko sinasabi sa grupo ko to. Sabi ko, pwede naman akong bumili ng another property. 'Di ba pwede naman itago ko na lang yung pera ko pero bakit bumili pa rin ako ng sasakyan? Kasi as upline kailangan ikaw yung maging simbolo ng resulta and pag-asa ng mga downlines mo. 'Di ba? So imagine mo gumastos pa ako ng million, almost million din ang bili ko din sa sasakyan ko. Tama, bakit pa ako gumastos ng gano'n? Pwede naman property, ang property na, nananakaw. Tama, property, forever. yan. Pero bakit nasakyan? Kasi nga, kailangan, ulitin ko, ikaw yung maging magandang simbolo ang pag-asa ng grupo mo. Did you get my point, mga appliance? So, wag ka, mag, wag, ka, huwag ka, huwag ka Kung kumita ka ng malas, mas malaki, kumita ka ng malaki, doblehin mo. Nagkasasakyan ka, mas gandaan mo next time. 'Di ba? So tanda mo, ang pagiging kampante hindi siya option, 'di ba? Pag once na kampante ka, iba kasi yung kontento sa kampante. Yung kontento, yung Lord, salamat kasi may gandong buhay ako. Yung kampante, Lord, okay na siguro 'to, 'di ba? Hindi ka na nag naghahangad ng mas mataas. Na gets mo? So never be complacent. Number six, tamang paggamit ng resulta. yan, so tamang paggamit. Alam ko maraming mga kumikita dito, especially sa Red Lion. Saludo po sa inyong lahat. Pero dapat gamitin mo ng tama yung pera mo. Okay? Gamitin mo ng tama kasi, ano yan eh, kung binigay sa'yo ni Lord yan, kailangan ni-handle mo. Di ba? So, sa mga nagkakasasakyan, di ba? Alam ko, bata ka pa, di ba? Tama na muna yung mga chicks-chicks dyan. <laughs> di ba? Papunta pa lang kayo. Pabalik na kami. <laughs> And anyway, um, ano, uh, gamitin mo ng tama yung resulta mo. Ama, kumita ka ng 10,000. Tabi mo ka agad. Huwag ka masyad. Kasi marami akong nakikita mga lifestyle. 'Di ba? Mga alam mo 'yun, hindi pa naman dapat pero every time na ako makita, bili ng ganto, bili ng ganyan. So hindi po gano'n ang pagtamang paggamit ng pera. So guys, kailangan gamitin mo siya ng tama. So anyway, si Applein Coach Warren naman tinuturo naman lahat 'yan. So susunod ka na lang talaga. And then number seven, Yeah, so don't lean on your own understanding. So it's not about the money you earn, it's all about the money you save. Yan. So marami po akong kilala. tagal sa networking. Pero yung kinita nila napunta lang sa wala. Tama. So doon ako, doon ako, doon, doon ko inisip na kailangan nagsisave ako. Tama. Alam mo, hindi naman sa pag, pag ano, pagtatayo ng bangko. Pero, imagine mo, yung, yung ano ko kasi, yung, yung mga properties na binili ko, cash yun eh. Tama. So after 5 to 10 years, di ba? I stay mo lang siya doon. After 5 to 10 years, doble na yung presyo noon. 'di ba? So it's not about the money you earn, it's all about the money you save. Pero syempre, kailangan mo kumita ng malaki. Tama? Syempre, kailangan mo kumita ng malaki, 'di ba? Para makuha mo yung mga bagay na ganun. Tama? So basta ang gawin mo, save ka. Every time na kumikita ka, huwag masyadong magastos. Okay, so don't lean your own understanding number seven. Okay, so huwag kang dumepende sa sarili mong galing kasi maniwala ka sa akin, uh, marami akong kilalang Ah, uh, nasa kanila naman lahat. Tama, magaling mag A, magaling mag-present. Mama, magaling mag-posting. Pero bakit hanggang ngayon hindi binibigay? Kasi, tandaan mo, kailangan mo pagtiwalaan yun nasa taas. Kasi ang, baka nakakalimot ka sa kanya. So, trust in the Lord and uh, with all your heart and lean on your, and, and don't, don't lean on your own understanding. So, huwag kang didepende sa sarili mong galing. Ama kasi, kasi tanda mo kahit gaano ka kagaling, ang magbibigay pa rin sa iyo ng pay-ins, yung resulta, yung si Lord pa rin eh, yung Panginoon pa rin. Kasi pag si Lord talaga yung kumilos, walang makakapigil kahit sino. Ama basta wala kang tinatapakan tao, mabuting upline ka. Ama, talagang ano, kasi ano ni eh, kung ano nang kung ano yung mga ginagawa mo, buwa balik yan eh. So kailangan mabuting tao ka at dapat talagang naniniwala ka sa kanya. So number eight, iwasan ng pagiging mainipin. Okay, so actually, baka dito na po ako matapos. Huwag kang may The day you plant the seed is not the day you, is not the day you eat the fruit. So be patient and stay the course. Okay, so huwag kang may Kasi alam mo, pinakamasakit dito sa negosyo natin. Dami kong nakikita. Apply, ang, ang, ang hirap. Quit na lang ako. Imagine mo. <laughs> wala pa silang isang taon. One month pa lang sila. Two months pa lang sila. Three months pa lang sila. Imagine mo, nag na sila ng malaking resulta. Alam mo, dederecha yung kita, no? Kailangan mong marinig to. Tama, walang paligoy-ligoy. tanda mo, ikaw, ang tagal mo na sa trabaho mo. Isang dekada ka na nga dyan, eh. Tama, 15 years ka na nga dyan, 5 years ka na dyan. Di ba, hindi ka nga naiinip. Hindi nga binigay yung mga bagay na gusto mo at yung pangarap na, na, na gusto mo para sa pamilya mo. Eh dito, sa ginagawa nating system, di ba, wala ka pang isang buwan, dalawang buwan, naiinip ka na kaagad. Ama, so, yun po yung nasa puso ko, wag kang may inip. Ama, kasi ang success po, uh, mahaba-haba po yan. Ama, mahaba yan. ba diba? Wala akong nakitang buntis, kinabukasan, nanganganak. Ama, wala akong nakitang puno, itanim mo, ba diba? Buto pa lang. Kinabukasan, puno ka agad. So, walang ganon. Tandaan mo, ang isang bahay na kinoconstruct, tama, magbulo sa una. Pangit sa una yan. Ama? So pangit siya, pero tandaan mo, pag nagawa niya, sobrang ganda niya. So ikaw, under construction yung resulta mo. Tama? So wag na wag na wag kang may inip. Naintindihan mo? So abaan mo yung PC mo, abaan mo yung pasensya mo, kasi ang success po isa a long long journey. So when the time is right, I the Lord will make it happen. So wait ka lang, Red Lions! Ama, chine-challenge kita. Wag kang may inip. Tama, kasi ibibigay sa'yo ni Lord pag nasa tamang panahon ka na. You can compare the sun to the moon when they shine when it's time. When, when it's their time. Tama, so sumisikat so ang araw sa umaga, sumisikat so ang ang buwan sa gabi. Naintindihan mo? So, depende sa oras mo. Kaya ikaw, huwag ka may inip. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Pag nakita ni Lord na deserve mo, ibibigay niya sa'yo. Intindihan mo. So, yun po, yan po yung proseso ng aking resulta. So, 2010 ngayon 2021. So, imagine in 11 years, uh, 11 years of time, span of time. Samang nagkaroon po ako ng 8 properties. 7 or 8 ba 'yun? 7 7 mag 8 Tama. So, nagkaroon po ako ng limang sasakyan. Kinita ko medyo malaki, marami nagka-resulta sa ilalim. So, yun po yung resulta ko, yun po yung process ko dito sa ginagawa nating negosyo. So, hindi lang pagiging bata para magresulta ka. So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And, syempre, ito po yung naging motivation ko, itong anak ko. Pakita ka naman. Hi ka lang. <laughs> Sige na. Tama sa iyo po. Maraming maraming salamat, Red Lions. Thank you, uh, Coach Warren, Aprenel, uh, uh, Alan J, uh, uh Kester, Upline uh, Rian, Ayan, so maraming maraming salamat po. Sana na-inspire ko kayo. Yun lang. At salamat po. Congrats sa mga awardees. Thank you.